number 1 dyan, itong imihaw na surahan mga kaspero. Maya-maya mga kaspero. Wow. Ito yung mga nahuli natin. Meron na tayong pang-ihaw. Diving talaga yung dive na. Ayan mga kaspero, nandito tayo sa Calypso. So nandito si Sir Bobby Gaba. Pumunta siya ng Boracay at imimit natin siya. Palabas pa lang siya mga kaspero. Isang solid subscriber natin yan. Ayan, dito siya nakastay. Pala ito na siya mga kaspero. Ayan, Sir Bobby. Halika! So, pwede ba ito sa cutting mo? opo. Bali, ito po yung binigay ni Sir Bobby sa atin na pins. Ayan. Ang ganda. Yun. Leader pins po. So, magta-try na tayo ng pins nito. Ano ko yun yung binigay mo na size? Opo. Good morning mga kaspero. Time check natin. 5:34 ng umaga. So, kailangan nating maaga dahil kailangan nating makahuli ng pang-ihaw. Dahil nandito yung sponsor natin ng ating carbon na pins. Ayan mga kaspera. Ito yung sponsor sa atin ni Sir Bobby Gaba. So, mamaya mag-ihaw kami. At kung papala rin, magkikilaw pa tayo. So, hintayin na lang natin mga kaspera kung ano yung madadali natin mamaya at kung ano yung may ihaw natin. Let's go! So, nauna kami ni Master Kevin. Try natin din yung pana na inverted. Ayan, sinit up ko siya kagabi. Bago yan, bago. Ayan. Sana makadali. Okay, let's go.
Lang. Dito ka banda bro. Kalawang pag-ihaw mga kaspero. Ang diving talaga yung dive natin, basta umaga makakahuli talaga tayo ng mga pang-ihaw. Unicorn. Nakadalawa na tayo mga kaspero. Ilang piraso na lang goods na to pang ihaw. Double shot mga kaspero. Ah? Oh?
Nang. Maya again mga kaspero. Sulit talaga. Yeah. Ayan, umahon na tayo mga kaspero. Time check natin, mag alas 9 na. At ito yung mga nahuli natin. Meron na tayong panghihaw. Lapo. Oh, unicorn. Unicorn. Laki. Ayan, meron na tayong iihawin. Yan. Sabaw. Ito yung kilaw. Yan. Tapos yung apoy. Yan. May shell pa tayo. Ayan, ihaw. Nagluto sila ng puset. Kaso matagal maluto. Kaya ayan, half cook lang daw. Ayan, sigang maya-maya mga kaspero. Oh. Wow. Wow. Siyempre. Number 1 dyan. Itong inihaw na surahan mga kaspero. Ayan. Totoo na yung isa. Alright. Ayan po yung mga kasama ni Sir Bobby. Ayan. Kain na po kayo? Kain na po. Ayan. Ayan po si Master Dodoy. Ayan. Kain po. Ayan. Ito po yung sinabon. Maya-maya po yan. Ito, ano tawag sa inyo dito? Surahan po. Tapos ito naman po yung kanin. Kilawin po. Yan. Sige po. Yan si Master Rex. Ayan po si Kuya, yung nagbabantay po. Si Kuya. Yan po. Apo. Panganay po namin. Tapos, from Zamboanga po yan eh. Gustong matuto, pero master na. Ayan. Kaya na po. So, anong oras kayo lumabas kanina? Kayo po. Sige po. Sige po. Sige sir, una po kayo sir. Ayan, yung mga bisita natin. Kilawin po, yung lapu-lapu po. Apo.
Yung kanin na may usok eh. Okay lang yan.